Maayong buntag kaninyo mga kabaro ko. So, ayun, update ta karon diri sa Manila Bay o kita ninyo. Naagyapon ng mga DPS diri ang mga bayani nato diri sa Manila Bay nga nagapalimpyo in town diri sa Manila Bay. Kay sa kabuntagon guys, naadyo yung mga basura jud nga makita ug kani mga basura gikan sa other bodies of water nga inside sa Manila na which is nag-end up diri sa Manila Bay. And kudos kayo sa mga DPS nato nga adlaw na jud na sila diri. Everyday jud talaga sila dito na naglilinis guys. And ito tingnan nyo, grabe ka solemn and very energizing. Yeah, shall I say energizing talaga na makita ang dagat, maamoy na dagat talaga, which is totally different before na puno ng basura. Though may basura pa kayo ng konti, pero sobrang ibang-iba talaga dati, di ba? Ayan si ate nga DPS, zoom na ito muna yung mga basura nga nakuha guys. So as you can see, ang ilang ipanggamit kay ng taklob and tahon sa electric fan, pero makakuha man jud siya, filter man jud. O muna siya ang update karon diri sa Manila Bay, which is don't you worry kay naadyoy DPS na gi-assign si Mayor Isko, si Yorme, para maglimpyo diri. Pero even though nga naigi-assign niya nga na, I would really recommend na start from within, itapon na to ang mga basura sa tamang tapunan. Okay, so ayan guys, kudos sa atong mga DPS. And please subscribe into my page so you will be able to see the update, especially the update here in Manila Bay. Thank you guys, and this is EXO. Thank you. Let's watch the solemn place of Manila Bay. Sige, bye bye.